San Miguel Corporation, best company to work for. Ngayon, Dad, may nagiging viral post kasi may isang employee daw ng San Mig Corp na nagyayabang na ito daw ang mga benefits na nakukuha sa San Mig Corp. Enumerate ko ang mga benefits ng isang empleyado daw sa San Mig Corp. 1. May 13-month pay. Siyempre, lahat naman ng kumpanya meron. 2. Meron daw silang 14th-month pay, 100% of monthly salary, plus a business performance bonus na 100% of monthly salary. 3. Meron silang rice ration o 1 sack per month, 50 kilos per month na rice ration. Pang-apat, 2,000 pesos clothing allowance per quarter. 5. Holiday pay, additional 1-day salary even if hindi pumasok, plus buo na bayad for the day during regular holiday. 6. Meron silang 36 leaves, 50 vacation leaves, at saka 5 ELs. 7. Meron daw silang mid-year bonus. 8. Meron silang monthly product incentives. At 9. Meron silang HMO. Ngayon, Dad, sa tingin mo ba, kaya ba ng lahat ng kumpanya ng Pilipinas na magbigay ng mga insentibo na ganito? Anong mangyayari kung pinilit ng gobyerno, nasasabihin ng gobyerno, dapat ikopya nyo ang San Miguel? Lahat ng korporasyon at lahat ng kumpanya dito sa Pilipinas, dapat ikopya nila ang San Miguel para maging mas maganda ang future ng mga empleyado dito sa Pilipinas. Well, definitely 99% ng mga kumpanya o ng mga naghahanap buhay sa Pilipinas hindi kayang gawin yung ginagawa ng San Miguel, no? For so many reasons. Tingnan natin, no? Number one, kung titingnan natin, kasi sa mga na-rehistradong kumpanya, halimbawa sa SEC, mahigit siguro mga 200,000 yan o mahigit pa, mga korporasyon lang yan, no? Di ba pa yung mga sole enterprises, no? Saka mga partnerships, no? Ilan lamang ang kayang sumunod sa ganyan, no? Sa top 1,000 corporation nga lang, mga 60 to 70% lang ang nagtatagumpay diyan. 30% medyo hirap pa rin. Mga top 1,000 na yan, yung mga benta yan, bilyunan na. Pero hirap pa rin, no? Katulad ng iba, kahit na yung nasa top 600 na sinasabi natin, yung iba dyan, yung kita niya, marginal pa rin, no? Ang San Miguel kasi kakaiba ang kanyang status. First of all, mahigit 100 taon na yung kumpanyang yan. Pangalawa, meron kasi sila mga negosyo na talagang halos monopoliya sila, no? When you say monopoly, like pagdating sa beer, halos 80 to 90% ng beer market sa kanila, no? Aside from that, yung mga kanilang food products, no? Na mga Magnolia, kung ano pa, Pure Foods, talagang mga sikat na, kumbaga napakatatag na, tibay na ng tuhod, no? Kumbaga sa ganito yan, meron kang isang champion na na weightlifter, na parang katulad ni yung ating champion na si Heidelin, kaya niya bumuhat ng 300 kilo, 200 kilo, halimbawa, no, na barbell. Ngayon, kung pabubuhati mo isang bata na 5 taon o 7 taon, na bubuhat ng mga, kahit nasabi mo na lamang 20 kilo, baka hirap na hirap pa yan, no? Samantalang para kay Heidelin, ang 100 kilo, napakadali, no? So, ganun din ang mga kumpanya at mga negosyo. Kung titingnan nga natin, yung mga negosyong mga sikat-sikat na noong panahon, mga bangko na lamang, yung mga malalaking bangko noong panahon, na 30 years ago, 40 years ago, sila mga kinikilalang bangko dito, ngayon, hindi nyo na sila makikita. Ano nangyari? Either nagsara na, nabenta na, nalugi, kaya binili ng ibang bangko. Bibigyan ko kayo ng halimbawa, nung panahon namin, nung kabataan namin, Pacific Bank, ang siya lamang tanging bangko na may credit card, no? Ngayon, hindi mo na siya naririnig. Meron pa tayong mga malalaking bangko na pag-aari ng mga sikat na pamilya, Solid Bank. Yan, no? Wala na rin, no? Bangko Pilipino, wala na rin. Hindi halos sa pailan-ilan na lang yung nakikita mo, pero hindi na rin sila nag-ooperate, no? Yung sinasabi nating mga ibang bangko, Paik Bank, no? Na kilala rin nung panahon, Merchants Bank, no? Napakaraming bangko na hindi mo na sila, Family Savings Bank na nabili na ng BPI, no? Equitable Bank na nabili na rin ng BDO. So napakaraming bangko na sikat nung panahon, Paris Bank, PCI Bank, nawala na rin ngayon, no? Nabili na o iba nagsara na nga. Kasi nga ang negosyo hindi madali. Kakaiba lang yung status ng San Miguel, pero yun is 1 in a million yung mga ganyang sitwasyon na yan, no? Ilan lang sa mga kumpanya sa Pilipinas na malalaki ang talaga masasabi nating matatag. But even though nasabihin mong matatag, hindi rin sigurado na laging nandyan yan, no? Kasi nga depende nga sa sitwasyon. Sa katandaan natin, kung kayo man nagtatrabaho sa San Miguel, kinakailangan very productive kayo, performer kayo, at dapat talaga magaling kayo. Kasi kung hindi, mapapahamak yung kumpanya dahil sa inyo. Kaya nga napakahalaga na mag-aral kayo ng maayos, itaas yung antas ng kaalaman nyo, at galingan nyo pa para sa ganun matanggap kayo sa mga ganitong ilang kumpanya lamang sa Pilipinas na talaga naman nagbibigay ng magandang pabuya o magandang pasahod dahil nga kayang-kaya nila dahil nga sa laki nila at sa unique position nila sa merkado. Ngayon mga kababayan, kung gusto nyo rin magkaroon ng benefits katulad ng San Miguel Corporation, siguro ang kailangan ng bawat Pilipino, ang kailangan ng Pilipinas ay pataasin ang antas ng kaalaman ng bawat Pilipino. Dapat gumanda ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas para mas maraming matalinong Pilipino na mas makukuha ng mas magandang trabaho at mas magiging performer at mapupunta sa mga magagandang kumpanya na nagbibigay ng sobrang gandang benefits na hindi talaga afford na may ibang mas maliliit na kumpanya. So, yun lang ang mga kababayan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Sa lahat ng ating mga kababayan, gisingin ninyo ating mga namamahala na dapat wag nilang pahirapan ang mga naghahanap buhay at ang mga nagnenegosyo para sila magkaroon ng pagkakataon na lumaki rin katulad ng San Miguel at maging matagumpay din katulad ng San Miguel para sa ganon mas mabigyan nila ng magandang pabuya ang ating mga kababayan. Wag nating pahirapan, wag nating pilitin na buhatin ng isang bata ang 100 kilong barbell dahil hindi niya talaga kakayanin yan. Pero kung
kung tusuportahan sila, hindi na pahihirapan kung ano pa mga ini-impose minsan na patakaran, regulasyon at permit na pinapataw natin, na pinapahirapan pa natin na pagkuha ng permit ng mga naghahanap buhay. Talaga naman, paano magiging matagumpay ating mga naghahanap buhay? Magiging bansot na lamang sila at bano forever, no? So, iilan na lang yung mga San Miguel na matitira. And even that, minsan, pagka marami ring mga delubyo na dumating sa mga malalaking kumpanya, maaaring masaktan din sila at hindi rin magtagal. Kaya nga, importante sa mga namamahala at namumuno na maunawaan ninyo na sa pribadong sektor, napakahirap maghanap buhay at wag nyo nang pahirapan, wag nyo nang dagdagan ng pasanin para sa ganun gumanda ang takbo ng ating bayan at mas magandang kinalalabasan ng ating mga kababayan. Ako po si Michael Sa, yung Dad ng Bayan.